Guys, first game, lugi tayo doon. Let's try second game. Usually, lugi talaga ako dito sa aqua, na healing, tsaka bird. So, wala siyang destroy. Busugin na lang natin to sa poison. Okay, so 5 energy siya. Gusto ko yan. Hindi ako ulit ng poison. Pero ba ako mag-fastest enemy to? Let's see. So guys, ito energy niya. So fastest na to enemy na itong harap nito. Okay, so tatlo energy niya guys. Ayan. Hindi kasi kaya yung bird eh. Ayan. Ayan mo muna. Wow! Critical! Ayos! Okay, so dalawa lang energy niya. Gagawin natin. Backdoorin natin. Shit! No! Ang duga! Oh my god! Shucks, ang duga talaga! Oh my gosh! Ah! I-heal pa to. Wala, talo to. Kakainis ha. Wala, talo na naman tayo. Ang duga. Grabe yung critical. Umay!